Meron na mga ilang-ilang mga nagtatanong dito. Good, good noon po, attorney Mel at Ma'am Gladys. Ask ko lang po, sa pagkakaso ng adultery, pwede niyo po ba na maging ebidensya yung kuha na picture nila na nakahiga at silang dalawa sa bahay nila o kailangan pa pong magkapatong? Salamat po. Okay. <laughs> o, ating paliwanag nga po ulit ha. Kasi po, ang adultery po, ng isang babaeng asawa ang operative act ang pinaparusahang kilos ay ang pagse-sex sa iba. Diba po? So dapat either mahuling yung inflagrante delikto ng se o kaya po yung circumstantial evidence ay napakatindi na isa lang ang inyong pwedeng ikongklusyon. So halimbawa po Nakita nyo, uh, nasa, uh, nakasasupa sila, bihis na bihis, maayos naman, nakakurbata pa yung tao, at saka si misis, nakalong pants. Okay? Maaring mahina yung ebidensya ng adultery. Pero kung nakita nyo po na si Ray parehong hubad at magkaakbay pa, pero wala namang ginagawa, eh ano pa ang baka ginawa nun? Baka, uh, malamang nag-sex na po yun. Kaya yun po, matindi po yun. Tandaan nyo po kasi, ang level ng pagpapatunay sa isang criminal case ay proof beyond reasonable doubt. Ano po ibig sabihin nun? Kung wala pong diretsahang ebidensya at circumstantial lang at yung circumstances, pwede pong dalawa ang konklusyon. Isa, pagka-inusente. Isa, pagka-may papaling po sa pagka-inosente sapagkat mo may pagpapalagay ang ating konstitusyon na ang lahat ng tao ay inosente hanggat mahatulan ng korte at malataga ng ebidensyang proof beyond reasonable doubt. Ayan po ha.